On July 1, 2017, about 9:30 a.m., CIT personnel launched an entrapment operation against alleged police officers in Taguig City after a complaint was received that they held a truck helper for a drug case and will be released only upon payment of 6,000 pesos. The victim was rescued inside the multipurpose center of Barangay West Bikutan, Taguig City, and the suspects were later identified as members of the barangay security force of said barangay, were all arrested as follows: Reggie Adrales, Rolly Barcelo, Bobby Tejero, Antonio Buncia, Antonio Bagaw, and Stephanie Villanueva. The marked money, 1 caliber 38 revolver, 1 caliber 45 pistol, and 1 9mm pistol, all loaded with ammunition, were recovered from their possession. Hey, mga taga-barangay kayo, tapos may armas kayo. Sino nagbigay sa iyo authority na mag-armas? Kanino mag-armas yun? Dapat? Kanino armas yung hawak niyo? Ha? Ikaw? Kung wala na kayong baril ngayon, tapos ngayon, nahulihan kayo ng baril, ngayon wala. Sino may baril? Ikaw? Baril nyo? Baril? Sino na pula ng baril? Wala nang umamin ngayon. Ano ibig sabihin? Bakit pa ugo-ugo yan? Ano nangyari dyan? Wala kain? Ha? Upuin yan. Upuin yan. Sige, doon na tayo. Doon na. District Director SPD was immediately notified and sent a PNP team to the area. The operation stemmed from the complaint of a walk-in complainant from San Rafael, Bulacan at about 4:45. She alleged that police officers from Taguig CPS, nagpupulis-pulisan ito, itong mga taga-barangay nito, arrested her partner, a truck helper, and his driver for an alleged drug case somewhere in Taguig City. Kayo yung complainant? Kayo. She later received a text and a call from alleged police officer who asked for 10,000 pesos for the release of her partner. The demand was lowered to 6,000 pesos to be delivered to Santo Niño Hospital, Taguig City. She was informed that the driver was released after paying 30,000 pesos to the said police officers. Follow-up investigation and engagement with the Chief of Police of Taguig CPS resulted to the surrender of PCP-1 Commander, Police Senior Inspector. Ang pangalan ng police, nababara yung nabibilaukan ako eh. Police Senior Inspector Cesar Espejo, who admitted that he received the 30,000 pesos 30,000 pesos in exchange for the release of the truck driver. Accordingly, he took the 5,000 pesos and gave to certain big boy the remaining 25,000 pesos for the boys. At about 3 p.m. of July 2, 2017, the arrested suspects were brought to the Department of Justice, Manila, for inquest proceedings and were charged as follows: merong kidnapping, merong usurpation of authority, merong violation ng 10591, merong violation ng 9165. Likewise, in hot pursuit operation, a team of Taguig CPS led by Police Senior Superintendent Alex Santos arrested another suspect, one Edwin Valle, at about 5:30 p.m.
Yun lang. Any questions? Raymond nagpa-ask and then will be followed by Bea. Raymond? Good morning. Yung sa speech nyo kanina, meron kang binabanggit na 160 na na-dismiss. Yes. And upcoming 84. Yes. Ano yung karamihan kaso ng mga ito? Ano-halo na. Basta lahat na tinawalihan po. Pero karamihan doon, drug-related cases. Mga nag-positive sa drug test at involved sa recycling ng drugs or involved sa paglalaglag ng kaso sa drugs. Basta halos karamihan doon puro drug-related. Anong latest report sa inyo, Sir, na Macariola from Bulacan PNP? Saan? Sa Bulacan, sa Rosita Montes. Yung sa massacre, na-inquest na yung isa, yung pinaka-main suspect. May dalawa pa ngayon na binibuild upan na ng case. Dahil itong dalawa talaga is nilaglag nung kasamahan niya na yung unang nahuli. Now, yung isa nag-report sa police station but nirelease din afterwards dahil nga kulang pa yung case build up against sa kanya at hindi naman talaga umamin. Kasi kung umamin yun, pinakunan natin ang pinabit yun with the assistance of his lawyer, then pwede na yun. But yung isa, meron pang another one na pinaghanap. Balik tatlo ito sila lahat. Yung isa, ginagawa lang issue na umamin na high sa Shabu at natripan lang nila na pinatay yung pamilya. Then later on, nung kinadakan ng drug test, nag-negative sa drugs at ginawa lang issue na apparently para daw ginagawang ginagawang propaganda sa drug war, yung pagpatay ng 5. Masasabi lang natin dito is, according to our chemist sa crime lab, yung pag-detect ng illegal drug sa system ng isang tao ay limitado. Kahit na umamin siya, pero after 48 hours after the suspect had taken in drugs, pwede mawala sa system niya yon. Meron pa nga, sabi ng chemist, na meron iba, within 8 hours, nawala ka ng effect dahil malakas yung metabolism ng tao. At meron ding kahit araw-araw siya nagtitake ng shabu, basta hindi niya nare-reach yung certain amount at saka yung potency ng drugs na tinitake niya, meaning quality and quantity, kinukonsider dyan. Pag hindi nila na-reach yung level na madidetect na sa blood, hindi talaga madidetect yan. Kahit araw-araw, nagtitake na shabu, hindi nadidetect. So yan yung explanation. Yan yung explanation nila. Pero will you be ordering na makuhanan ng, binabagit kasi baka pwede blood test na sa halip na yung test lamang? What's the point? Yan ang tanong ko eh. Dahil alam ko, ako sabi ko, pwede mo tayo mag-level up. Pag-level up na magpa ng drugs o ano. Pero what's the point? Hindi naman ang kinaso natin sa kanya is drug use. Ang kinaso natin sa kanya is murder. Bakit pa namin gagastusan or para lang talaga to satisfy lahat ng what's the use? Di ba? Inamin naman niya eh, na nagsabu siya. Kailangan ko gastusan pa namin yan na magpa-drug yung further exam ng drug ng dugo para ang kinaso natin sa kanya hindi yung drug use kundi yung order, di ba? Lumabas na yung drug use dahil inamin naman niya, di ba? Hindi naman natin siya pinipilit na umamin. Next question from Bea Kupin to be followed by Rhea Mamogay. Bea? Sir, 1 year na yung war on drugs. Nagka-3 versions na tayo, double barrel alpha, Yeah. How would you assess it? At
this point? 1 year na, so dapat 6 months lang yun, tapos next time po. Mahirap sabi pa mga NB, ikaw tanungin ko, after 1 year, do you feel safe now? So do you feel satisfied with how you're Ako, satisfied ako. We are winning the war. We are winning the war. We are winning the war. I am very satisfied with the performance. Yun nga lang, along the way, may mga problema na encounter pagka binibigyan mo natin yan ng pansin at binibigyan ng solusyon, yung mga problema na yan. Pero, sana, you go out in the streets, magtanong ka sa mga tao, if they feel safe after 1 year. Kung hindi sila safe, then failure kami. Pero kung sabihin lang safe na sila ngayon, as compared last year, then successful tayo. Yun lang yung pinaka-gauge, public opinion. Huwag ka lang magtanong doon sa mga talagang kalaban sa administrasyon dahil talagang by all means talagang gagawa ng issue yan. Sir, pero may fair assessment din, sir. Aside from public opinion, what other indicators are we looking at to gauge talaga kung anong kulang, anong... Ganito. Pinaka-indicator dyan, yung drop ng crime volume as compared to last year. Nag-drop yung ating crime volume by 27%. 27% yung ating index crimes. Bumaba by 27%. So napakalaki na po yan as compared to last year. So meaning, maraming crimes nangyayari na makakonsider natin na drug-related. Kasi attack drugs, you also attack criminality. Pag bumaba yung problema sa drugs, bababa rin yung problema sa crime. So, merong relationship yan. At I can honestly tell you, hindi sa nagmamayabang ako after 1 year. I can really feel yung sincere na mga tao na sa karsada, nasabi talaga nila, safe na sila ngayon. Public opinion na tanong ko. Sir, isa pa, parang one of your main promises was to cleanse the PNP of scalawags. Pero sir, recently Senator Trillanes, I know he's not your favorite senator, but may accusation siya recently na parang he connected an officer supposedly based in Davao. Ano na? Ito? Kinonect niya sir yung isang official na siya daw yung may kagagawa ng mga supposed DG case in the country, sir. I-prove niya yun. I-prove niya. Kung talagang mahirap naman yan eh. The burden of proof doon sa accuser, hindi doon sa tinatanong. Kasi you can accuse anyone of any misdeeds just to destroy them. You can accuse and accuse. Pero kung may proof ka, pakita mo, then you file necessary charges in court. Mahirap pa yung kami dipinsa ng dipinsa. Yung pala, hindi pala dapat dipinsahan, then wala pala. Di ba? Rhea Mamogay to be followed by Salima Refranje. Sir, good morning po. Kanina po pinabanggit nyo na may 84 ang mga PNP officers and members na sisipakin sa servisyo. Pwede po malaman yung mga rango at yung kaso ng mga ito? Halo-halo na yun. Kasama ko, may mga superintendent doon. Hi. Si Kabamungan at saka si Noblesa, kasama na doon. Ito kasama sa 84 yun na coming up. Kasi may Sama si Iyas, nandito ba si Iyas? Kasi superintendent ang pinakamataas na doon. So, sisipakin sa servisyo kung dalawa Sisipakin, po ba? yes. Kasi may question po na parang yung target palagi ng operation ng CITF, yung mga tabang rango namin ng mga polis. Ngayon, may kapitan na tayo nahuli rin eh. Yung PCP Commander ng Taguig. Ngayon, kasalukuyang ini-inquest nila. PCP Commander ng Taguig, kababasa ko lang, di ba? Kasi naman, ganito yan. Ratio and proportion. Let us be realistic with numbers. Sino ang mas marami? Yung PNCO, di ba? Kukunti lang officers. So, kung may ratio and proportion, mas marami talagang gumagawa rin ng kalukuhan sa PNCO kaysa officers. Dahil mas marami sila eh. So, mas marami hinahuli na PNCO. Hindi ba sinasabi na pinagtakpan natin yung ito, alam mo, tuwang-tuwa tayo kung mayroong official na nahuli dahil that can prove na talagang sincere sa ating ginagawa. Hindi lang ito papugi.
So matadagdagan pa yung mga opisyal? Dagdagan yan. Dagdagan. As I have said, no mercy tayo dyan pagdating sa kalukuhan. No mercy tayo sa kanila. Thank you, sir. Apo. Sa Lima, Refran, to be followed by Juan Oxonio, NTV. Sir, good morning po. Sir, yung sa Taguig, ito pong kapitan, meron na po ba tayong nalaman kung matagal na ba niya itong ginagawa? Paano po yung mga barangay officials? Gaano katagal na po nilang modus itong operation? Sino? Barangay Kapitan o yung Kapitan na PCP Commander? Sir, kapitan ng PCP muna. Kapitan ng PCP Commander? PCP Commander. Pwede. Halika. Ano yung yung PCP Commander? Sabi mo na meron na mga previous cases. Actually, we received an SMS before, that was in February, about his name involving in some illegal activity. But then it goes through a process. Nung 30 lang namin talaga na validate or na kuna na ebidensya, kaya siya po'y nahuli. We operate because of the evidence on hand. Sir, ano po talaga yung modus nila? Paano ba? Paano po, sir, yung operation nila, yung modus po ng group? May mga nahuli ng mga tao allegedly involved sa drugs or other violations. Tapos ito naman ay nire-report ng member ng barangay sa kanila. On intelligence report, ito yung binabalidate namin, sabi ko kanina, na pinipirahan lang. Bago nila i-release, kailangan mabayaran at wala na pong kaso. At nagkataon na yung allegation na yun was substantiated because of that operation and because of the complaint ng asawa ng mga victims. That's why, along with that, we're encouraging the public, just in case may magano'ng situation, to call immediately our hotlines. Sir, yung PCP commander lang yung nakita natin or nakikita ba natin na mas malawak pa, mas marami pa pong involved? Marami kaming reports na binabalidate, but for now, yung PCP commander muna ang nahuli natin. We have a total of 1,000 plus SMS report complaints against our PNP. Juan Oxon to be followed by Rodin Vega, DCWD. Sir, follow up lang sa Sylvia. Gaano naging ka-effective yung ating operation din sa mga, sa CITF particularly, lalo na din sa mga police, tayo sa mga nahuli? Very effective. Dahil nga, as of now, ilan ang nahuli namin? 7? 28 na 30 plus, 30 plus. 32. Meron na 32 na pulis na nakakulong ngayon at nakakasuhan. 31? 31 initiated by CITF and 12 are being charged. 31 arrested by CITF. 60 leaders arrested. So 37 na lahat yung arestado at nakakulong, nakasuhan. So very effective. Sir, paano pa yung iba na, kasi may mga reklamo din, gaano po katagal yung proseso, anong investigasyon yung ginagawa? Explain mo, paano yung proseso mo? Okay, from the SMS report, meron kaming validating team para alamin kung yung allegations is totoo talaga. Once we have the evidence, immediately naman po ma-action ng CITF, kaya marami po tayo na-entrap. Mostly ang application, ang accomplishment ng CITF is to entrapment and other is application of search warrant. With that also, we filed administrative cases against those involved PNP officers. Okay, next is Rodin Vega. Kwan lang ha, yung kunting kwan lang, kunting paunawa lang sa complaining public. Pag-complain nila, action lang kaagad yan. Pero sabihin ng yung iba, it will take time dahil nga binabalidate pa. Dahil hindi mo tayo basta-basta, kakasa ng basta-basta, yung pala yung text na yun galit lang pala sa pulis dahil yung pulis ay gumagawa ng trabaho, tinamaan itong tao na ito, nagalit sa pulis, nagbigay ng fake information. So kawawa naman yung pulis natin na nagtatrabaho ng matino. So binabalidate talaga properly, to be fair sa ating mga pulis na naakusan. Rodel. Sir, good morning, sir. Sir, 22nd Police Community Relations Month. Diba sir, na-launch natin yung Police Community Relations. Yes. Sir, pero meron ba na nakikita sa public natin kapag nung nagasa ng talulong na ang police ay ikot po doon sa pagmamalabis. So, paano natin mababago yung imahe with the help naman po ng komunidad? Yun nga, in-explain ko kayo ng umaga na sana
kung walang abuso yung ating mga pulis, walang ginagawang mga katarantaduhan, hindi natin kailangan itong PCR na ito. Hindi natin kailangan. Kaya, the more na may ginagawang kalokohan yung pulis natin, the more magdumul tayo yung mga PCR natin, pakita yung mga good points, yung mga accomplishment ng PNP para to offset doon sa kalokohan na ginagawa nila. Pero kung wala na ginagawang kalokohan itong mga tarantadong pulis, hindi natin kailangan magpapapugi pa. Dahil pugi na tayo eh. Ginagawa natin yung ina-actionan natin yung dapat actionan. So, mahirap. Kailangan talaga mag-double time sila. Dahil may ginagawa pa rin kalokohan. Isipin mo, yung PO1 na nagyantok, di ba? Ay, kung ikaw ay komunidad, makita mo yun. Regardless kung anong background nun, kahit nasabihin mo na high blood yung pulis dahil sinagot-sagot, sinampal mo daw siya sa loob ng sasakyan nung victim, tapos sinagot-sagot, nagpilusupo, kahit anong gawin noon, kung wala ka pa rin karapatan na saktan yung biktima, gawin mo yung properly, anong dapat doon? Pinusasan mo at kinasuhan mo. Huwag mo dapat yantukin ang yantukin. So, yan yung mga pangyayari na nakakasira talaga sa amin. At inaamin po namin yan. Hindi namin yan na dinidinay. Nandiyan talaga nangyayari yan. Kaya ngayon, nagsusumikap kami talaga na maklis yung ating pulis. Maklis yung buong PNP. Ongoing yung itong process nito. Hindi ito mag-stop. Kahit nawala na ako, kahit na-retired ako sa PNP, continue pa rin ito. Dahil normal yan. Organisasyon yan. Meron yung mga magkakamali, merong maluloko, merong masisilaw sa mga material na bagay. Sige, next. Follow up na, sir. Sir, mahigit na isang dala po yung natin na tatanggal sa servisyo. What if, sir, pagdating ng panahon, sir, wala na PRESSCON at February na nakabalik mo naman sa lugar sa, ano din naman, sir? Ulit mo. Mahigit na po siya isang dala na sa makati sa servisyo. 100 na po na police. I will give you the assurance na hanggang nandiyan pa si President Duterte, 6 years, may 5 years pa siya, di ba? Within that period of time, ito mga natanggal ito, wala talaga ma-reinstate. You know why? Hanggat buhay pa ako, kahit retired ako, pag malaman ko na-reinstate itong mga tao na ito, habulin ko pa rin ito. I-report ko pa rin kay Presidente, sir, bakit na-reinstate yan? Gago yan. Sira ulo yan, abusado yan, pulis yan, bakit na-reinstate yan? Alam mo, yan ang style nito. Karamihan ng mga pulis dito sa Metro Manila, yan yung style. Pag nagkakaso, hintayin lang mag-retire yung Chief PNP na nagpirma ng kanyang dismissal order. Pagpasok na bago Chief PNP, mag-appeal na naman, kinampihan naman ng RAB, Regional Appellate Board. Pagdating dito, hindi alam ng incumbent Chief PNP na ganito pala kasi sindikato ito, na-reinstate na naman. Papalik-balik, recycle yung problema. But mind you, the President has given orders na kahit na na-reinstate yan, kahit sino nag-reinstate yan, whether itong administration na ito, previous administration, kung na-reinstate yan, tapos ang kaso na ay korupsyon, pangunguto, pang-aabuso, pinapareview niya. Kaya yung DP natin nag-review ngayon ng mga cases. Merong na-reinstate na dapat hindi ma-reinstate na mga kaso pa, mga drug cases, pinapareview niya ngayon. While nire-review yung mga kaso, pinapadala natin doon sa IRNM. Doon muna sila. Yan. Gusto makalala mag-pulis, mag-servisyo muna sila doon. Hindi lang Metro Manila. Dahil maraming pera dito sila gusto magpupulis. Mag-servisyo kayo. Doon kayo mag-servisyo muna. Okay, the last Kasama yan sa internal training program namin. Yung review of cases na mga na-reinstate na mga eskalawang na pulis. And last two questions from Eunice, PTV4. Yes, ma'am. Sir, good morning. Sir, sa isang taon na PNP sa ilalim na Administrasyong Duterte, ano na po yung nangyari sa mga police generals na nabanggit ni Pangulo na involved sa illegal na droga? And ano po yung mga kailangan i-improve sa mga susunod pang taon? Yung about the narco generals, alam ko na na-fulcom yung kaso, meron ng resolution, nandun na na-forward na sa Malacanang, and we are just awaiting the final signature ng Presidente doon sa
resolution na yun, approval dahil sila, hindi ko sila pwedeng i-dismiss na ako magpipirma ng resolution. Dahil third level police officer sila, ang dismissal niyan, yung appointing authority, kung appointing authority na si Presidente. Siya talaga magpipirma ng dismissal nila. And ano pa yung gusto mong, ano pa yung mga... Yung i-approve po, di ba may nangyari sa Bulacan, so mas mag-iipit pa ba po tayo sa war on drugs o paano? Tuloy pa rin tayo. As I have said, we will live and die with the war on drugs. This administration will live and die with the war on drugs. Yan ang pinaka-paganda dyan. Talagang wala nang natrasan nito. Tuloy-tuloy na ito. That ends our press conference. Okay na? Thank you very much. Maraming salamat ha. Maraming salamat.